Tapos na yung game. Labas na tayo. Nakalabas na yung ano. Yung Ateneo at saka meron pang game kaya lang gabi. You're always welcome here at SMTV Bacolod. We got it all for you. Smart, America's fastest, best mobile network based on Alpha. Switch now and experience the power of Magandang hapon sa lahat. Papunta tayo ngayon ng Bacolod City. Manonood tayo ng volleyball. So, papunta na tayo ngayon ng Sumanga Sport. Mag-isa lang akong babiyahe kasi yung kasama ko dati si Ella. Masama yung pakiramdam niya. Sana makasakay tayo ng maaga-aga. Kasi mag-start yung volleyball 5 o'clock. Ngayon is 2 o'clock na ng hapon. Ang tagal kasi ng bus. Malapit na tayong dumaong. Kaya lang 4:30 na. Kalahating oras na lang mag-start na yung volleyball. Sana makaabot ako. Ayan na, natatanaw ko na yung court. Kararating lang natin dito sa Bacolod Port. Eksaktong 5 o'clock ng hapon. Ano ba yan? Kailangan ko na talaga siguro mag-taxi. Bilis-bilisan natin. Ayan, sumakay na lang ako ng taxi para medyo madali. Malapit na tayo. Andito na tayo sa loob ng Lasal Campus. Papunta na tayo doon sa Coliseum. Ay, salamat hindi pa nag-start. Nakakahingal. Let's go. Ayan na. Good evening, everyone. Good evening. Walang kaluwiya sa mga tawa kulod. May gabi! Nasaan na mo? Okay. So, in behalf of... We would like to acknowledge the following sponsors for making this event possible. We would like Municipality of Costa Vedra, Mayor Jomar Alonso, City of Bago Mayor Nicolas Yulo, City Mayor Salvador Escalante Jr., Municipality of Candelaria, Mayor Engineer Ray R. Ruiz, Municipality of Don Salvador Benedicto, Mayor Lawrence J. De La Cruz, Sagay City Mayor Narciso Hadalosa Jr., PB Magalona Mayor Marvin Malacor. Also, follow and tag at Grid Athletic because we have t-shirts to give away, of course. I think we have 2 more here. Alright, please follow and tag at Grid Athletic. And of course, if you're posting on social media, please use the hashtag Dream. Go-warm up pa lang sila. Ayan sa likod. Ito yung Ateneo. Sadya-sadya ang pang nila. Bali, ano na nga, fifth set. Fifth set na siya. Yun na guys, panalo yung Ateneo versus UST. Tapos na yung game. Pauwi na, palabas na yung mga player.
saya. Kahit first time ko dito sa Bacolod, na-enjoy ako. Babalik ulit ako dito sa susunod na pag mayroong volleyball. Si Tate, oh. Tapos na yung game. Labas na tayo. Nakalabas na yung ano. Yung Ateneo at saka yung meron pang game kaya lang gabi na SM, you're always welcome here at SMC Bacolod. We got it all for a year. Smart, is fastest, best mobile network based on Upload. Switch now to experience the power of Binuluwa ng mga tao. Andito na tayo sa pier. Tingnan natin kung anong oras. 9:58 na. Wala pang barko kaya kailangan natin dito magstay. Kain muna ako. Bumili ako kanina ng pagkain sa McDonald's. Ayan. Ito yung ano, burger steak tatay. Tapos yung wings at saka McSpicy burger. Ito na yung hapunan natin. Kaunti lang yung tao dito. Ayan, kain na tayo. Yan yung ulam natin. Burger steak. Gutom na ako. Ayan, tapos na tayong kumain. Busog na ako. Saglit lang naman yung oras eh. Pag may barko na dadating mga madaling araw. Ayan, dadaong na tayo dito sa Dumangas Port. Nakatulog ako. Hindi ko na malaya, nandito na pala tayo. Ayan, dito na tayo maghintay kasi marami nang maghintay dito. Palabas na tayo ng port. Ano na ngayon? Alas 4 ng umaga. So, doon na tayo sa labas. Magkape. At maghintay ng tricycle. Ayan, andito na tayo sa harap ng Haro Plaza. Tapos, meron nagprosesyon ng Mama Mary, oh. Ang swerte ko naman. Ang aga nilang, nagprosesyon. Bless na bless ako. Nabutan ko to. Habang naghihintay ng jeep pauwi. Kaya lang para walang jeep pa. Merong jeep ibang lugar. Taxi na lang ako. Maghintay ko ng taxi dito. Maghunaya ka na riya, puno kasigas, siyang ginuuyara sa iyo. Ginadayaw kalagi sa mga babae, nga tanan sa ginadayaw mo ng bunga sang iyong tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, nga Eloy Sang Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala. Iyan ka sa oras ang amo ni kamatay. Maghunaya ka na riya, puno kasigas, siyang ginuuyara sa iyo. Ginadayaw kalagi sa mga babae, nga tanan. Ayan, sa wakas nakasakay na ako ng taxi. Thank you for watching. See you on my next video. Keep safe and God bless everyone.